morning! So, ililipat natin ang ating mga sofa. Lilinisan natin dito at magtra-transform ang ating sitting room. Okay guys, see you later at magtratrabaho muna kami. Bye-bye! My little... What are you doing? That's that. Update, not yet done. More to go. Yeah, more. Tagawara mo tato yung ubing. Taga magdalos. Agawaan na mo ti agwara. Agiwara. My stop, but I don't want them to have mine. Yeah, see, give that one for Abla. That's for girl. That's not for boy. No. Pink is for girl. No. Pink for yes. Oh, Baba will. Expecting is until here only. Why the TV is so out? What? Yeah. Why is it coming like this? I don't. Eight. Ah, Baba make me. Instead of 70, we make it 100. So, We have a lot of items. Look. The bed is full. Oh my gosh! Look at this mountain. Oh Pasensya na kayo sa mukha ko guys. Sobrang haggard kasi. Naglilinis kami ng bahay at... Anya, I want Yes. to clean my feet. No. Why? Eto, nilipat namin yung cabinet. Dating nandito. Kaya nilipat namin dyan. So para, dahil 6 door yan, sobrang laki at sobrang bigat. Para mailipat namin dyan sa wall na yan. Tinanggal ko muna guys ang laman ng cabinet. Tingnan nyo. Empty yung mga cabinet. Dahil yung laman niya ay eto. Grabe. Ang dami kong gagawin. Tutupiin yan. Punong-puno yung bed namin. Oh. Napagod ako guys. Kasi kanina ng alas 2 pa kami ng umaga nag-aayos. Kaninang tanghali, ang ginawa namin ay doon sa sala. Dito sa sala. Tapos, anong oras na alas 10 na pala. So, hindi pa kami natatapos ngayon. So, ang gagawin ko pa dito. Ay, grabe. Ayan. Wow. May nakita ako guys, oh. Yung regalo ko sa asawa ko before nung mag-boyfriend pa lang kami. Baba, you remember this one? This frame? what's that? You remember this one? I give you this one as a gift, right? So, update later. At mag-uumpisa muna ako maglinis para mabilis I tayo. put it back unless your cabinet is ready. Yes, boss. Tingnan mo, utos ng utos yung boss ko. There are too much work to do now. Okay, clean the floor. Tingnan nyo guys. Oh, nagmamap pa ako. Taga-walis siya, taga-vacuum, taga-map naman ako. Taga-tanggal ako ng mga, mga sapot-sapot. Saan naman tawag dito? Sa amin kasi sa Ilocano, sapot, tilawlawat yung tawag na dito sapot. Grabe guys, for 5 years na tumira kami dito sa bahay na to, sa apartment na to. Hi. Look at all the stuff I'm getting. You see, all Yancy toys, Yammer toy boxes is here. We will throw all the boxes. Yeah, we don't need the boxes, right? Guys, nagutom ang mga kasama ko. Guys, you're hungry? No! Mag-snacks muna kami. Ayan, Yammer is eating. What you are eating, Yammer? Si Asi minom ng labanap. Inom muna ako ng labanap para lumakas tayo. Magtupi guys at magbalik ng mga to dito sa cabinet. 100 kilos is on top of the... See? Monkey? Yeah. Who is our monkey? Big monkey is there. How about a little monkey? You are the little monkey. Yeah, she's a little monkey. And a big monkey. No. The next day. Hi guys! Kumusta kayong lahat? Ayan, medyo matagal-tagal tayong hindi nag-vlog kasi medyo busy si Inday at hanggang ngayon ay busy pa. Hindi matapos-tapos ang gawain ko sa bahay. Actually, 3 days na kaming nag-aayos dito sa bahay kasi alam nyo naman, tawag dito, napakagulo ng bahay namin. At ayun si Yamor. Say hi, Yamor. Ayan, sobrang kalat pa ng bahay guys. So maglilinis ako ngayon at
ililigpit ko yung mga kalat nilang toys. At nakita nyo tong tambak ng box na to guys. Yan lahat yung mga damit ni Yasi at ni Yamor at yung mga gamit namin na hindi nagagamit. Today, sana mapadala ko na siya this week or next week. So ayan guys, nilipat namin yung TV dito at saka yung sofa dyan. At saka dati yung TV nandito. So nilipat ko na siya. Siya nga pala guys, ang kortina ko, dati naman siyang white. White din yung kortina ko, pero dirty white siya kakulay ng aking pintura before. Kaso lang nilabhan ko siya. So nilagay ko to bagong kortina. Alam niyo ba guys kung sino ang nagbigay ng kortinang to? Tatawagan natin siya mamaya kung sino nagbigay. Maraming salamat ate. Saktong-sakto yung sukat niya dito sa ano ko, sa bintana ko. Ayan, oh. Diba? May pakortina si ate sa akin. Tatawagan natin siya mamaya guys para mag-thank you. At ang dami ko pang gagawin. So medyo matagal-tagal na tayong hindi nag-vlog. At saka tong dalawang to, habang naglilinis kami guys, nakakaloka. Kalat naman ng kalat. Oh. Guys, mga asar tayo sa kabila kasi sila Lebib nandun kila Fatu. Naayaw nila ako kanina pumunta doon. Kaso lang, sobrang dami kong ligpitin guys at tatapusin ko muna tong box ko. Hindi na ako sumama tsaka nasa trabaho si Mister. So, ang gagawin ko sa kanila, dahil nag-film sila at busy sila ngayon, ang gagawin natin, istorboyin natin sila guys kahit nandito tayo sa bahay, mangistorbo. Hindi pa kayo tapos? Tingnan mo, eh! Grabe yung gano'n namin, ay! Umapang kami! Ha? Nadidis po kami rito, nagaganyan kami. Ihaw! Ikimbot ko. Kakain mo na kami. Kasi kailangan, diba? Ayoko nga! Hindi kayo pwedeng kumain. Say hello. Not talking. Adam Yeriati, Adam. Play with Ada? Adam Yeriati, si Bayati. Bye-bye. Say bye-bye. Ha? Nag-bye-bye siya. I will say hi to Mama. Bye. Bye. Si Nancy. Asan si Ate Nancy? Kausapin ko, saglit lang. Mabisin ka yun? Mabisin ka yun? Sige na, makumain na kayo at mabisin kayo una yun. Sige na, bye-bye. Bye. How are you guys? Hello, guys. What you say? How are you? guys. Hello. Thank you, guys. Kakatapos lang namin kumain ni Yamor ng midnight snack. So, ito yung kinain namin ni Yamor. Japanese cake. Ayan. Paborito ni Yamor to, guys. Nakainin. So, bago kami matulog, nag-snack muna kami. Si Yasi ay tulog na. Kakatulog niya lang 30 minutes ago. At saka, itong si Yamor naman. Are you sleepy, Yamor? Naantok na yata siya kasi mag-aalas 12 na. So, ayun nga guys, maraming thank you sa aking kortina, Ate Fatu. Nakabit ko na siya, yan guys. So, nakabit ko na yung kortina ko na dapat sana ay ikakabit sana natin to guys sa bago naming apartment na lilipatan sa Abu Dhabi. Kaso nga lang, nakapag-decide na kami ni Mr. na hindi na muna kami lilipat this time kasi dapat next month na kami lilipat. Pero, marami akong kinonsider na mga bagay-bagay na parang mahirap sa ngayong maglipat kasi may dalawa kaming bata at sobrang dami ng gamit namin. Ayun, ang hirap guys, ang hirap maglipat. So, we finally decided na mag-stay na lang muna dito sa Ajman for 1 more year. Inshallah, 1 more year or I don't know. Kasi habang pinaplano mo yung mga bagay-bagay, surprises come. So, hindi natin bang ini-expect yung mga susunod na mangyayari or magbabago pa yung plano. So, don't expect anything. Ayun guys, so ayun nga. Tapos, ayan, maraming salamat ate sa dito pala sa bigay mo. Basta sa lahat ng support na binibigay mo sa akin. Always, alam mo yan.
Maraming salamat kasi ikaw palagi ang unang nakakaalam ng mga pangyayari sa aking buhay-buhay. Tapos lalo na kapag may mga iniinda tayong mga stress or something, ikaw ang nakakaalam niyan. So maraming thank you sa support na binibigay mo always sa akin kasi alam nyo kasi guys, kapag napapanood nyo si Fatum and Hama, yung good vibes na nakikita nyo sa video niya ay ganun din siya sa personal. So parang kapag nakakausap mo siya kahit sa phone lang, nahihila niya yung good vibes niya ba, yung pagpapatawa niya. Kaya kapag ako yung medyo na papagod at nai-stress na pagkausap ko siya, magkukwento lang siya, napapatawa niya ako. Parang ganun lang kababaw ang kaligayahan ko guys. Pag nasabi ko na yung medyo iniisip-isip natin, minsan ganyan. Yun naman talaga ang purpose ng isang kaibigan guys, yung nagdadamayan kayo sa problema. Yun. Nagtutulungan, ganyan, nag-a-advisean. So, I'm so lucky because I have one of this true friend in my life na pwede mong safe ka na magkwento, magsabi kung ano-ano yung, basta, alam mo na yan ate. Basta maraming salamat sa support mo always. Hindi lang sa YouTube, pero alam mo na yan, basta maraming thank you. So, ayun nga guys, finally we decided na i-cancel yung transfer namin sa Abu Dhabi and we will stay here in Ajman at mas malapit ulit ako kay ate. So, makakadala-dala ulit tayo kay ate anytime na gusto natin, anytime na available siya at pwede tayong pumunta sa kanya, makakapag-visit tayo para makapag-banding. So, ayun nga guys, so I think i-end ko na yung vlog natin kasi medyo mahaba na and ayun nga yung kanina, nistorbo ko lang si Levy family at saka si Fatum and Hama kanina nag-vlog sila kasi nga hindi ako nakasama doon sa Dubai kanina kasi sobrang busy ko. Nakita nyo naman sobrang upside down yung bahay ko ngayon at ilang araw na tayong hindi nakakapag-upload ng video. So for update lang kasi hindi ko din maharap mag-vlog kasi nga sobrang busy ang lola nyo at kailangan ko na din i-send yung box ko, ipa-cargo ko sa Pilipinas. So, kailangan ko na siyang i-close para magkaroon naman ng space sa bahay. Ayun guys, i-end ko na yung vlog and magti-thank lang ulit ako always. Sana hindi nyo makalimutan yung channel namin, yung mga videos namin kasi nga matagal tayong mag-upload at wag nyo nang intindihin yung painting doon guys kasi yung painting na yan ay char-char lang. Ginawa ko lang yan before kapag pag naboboard ako or something na gusto ay actually hindi yan dapat dyan. Kaso si Yamor sabi niya, bakit di mo isabit dyan for a while? So, isinabit ng tatay niya, di fine, magagawin natin. So, wag nyo na lang intindihin yan guys. Kasi i-end ko na tong video kasi it's already 12 midnight here at inaantok na si Yamor. Si Yamor kasi guys, hindi siya makatulog kapag hindi mo siya hinahag. So, kailangan ko na siyang tabihan at ihahag ko siya. Okay, see you on our next video guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!